What's up mga katsuyans? Mayang buntag. Andito naman tayo sa kuan mga katsuyans. Dito tayo sa bahay kubo natin. Ngayon yung mamaya mga katsuyans kung paano magawa ng dingding. Yung sa tinatawag sa amin sa Bisaya mga katsuyans. Sa. So yun lang muna mga katsuyans at ito. Ipakita ko sa inyo mga katsuyans ang kuan kanang ang nagawa namin nung unang yan ang natapos natin nung unang nung nakalipas na Sabado mga katsuyans. Yung bahay kubo natin, ayan oh. Kaya mga katsuyans oh. Naghimo na silang silhig. Walis ting-ting mga katsuyans, naghimo sila walis ting-ting. Ay mga katsuyans ang paggawa ng sa mga katsuyans sa Bisaya pa sa. Yan ang gagamitin natin mga katsuyans sa kuan kanang para dingding natin mga katsuyans. Yan gagawin natin na dingding. Yan oh. Tagod-tagod lang mga katsuyans, tagod-taguron lang. Yan ang mga eksperto sa paggawa ng kuan mga katsuyans. Paggawa ng sa. Baliha atong inanag dong. Baliha. Atong anagong mais dong, inanag ng mais dong, baliha dong, tuyo ka dong. Ayan mga katsuyans oh. Ganito mga katsuyans oh, yan banda oh. Ito naman mga katsuyans oh. Ayan. Ayan oh. Ganito mga katsuyans. Kuana dai, lisuwa dai ato inanag dai. Oh. Itigbasan ka? Aw, epek. Gata ka mao ini. Kada. Muni mga eksperto mga katsuyans, expert ni sa pagsasa mga katsuyans. Dili ay sa na kuha na diha kana lang buko mo yun ha. Buko mo unahon. Sa pinagiunan niya. Ang lawas. Oy di oy. Buko ni lawas buko mo yun ha. Buko. Oh. Buko mo ang buko mo yun ahon. Buko. Na, yes! Of course, yeah! Ayan. Kana! Berahe! O, kana, ang na mo'y gamita. Ayan ang hait nga, kwan, o. Kana. Muna'y maghimo o kwan sa mga katsuyans. Yes! Muna'y mong trabaho sa una. Nakaroon ako'y magsasaron. Sige! Na, ako pa. Swito ko niyan eh. Oh, sige lang. Mao na trabaho dai. Sige, pinilig dai. Diba mga katsuyans, klase-klase ang trabaho namin ngayong araw mga katsuyans. Naggawa ng dingding, tapos yung isa nagwalis naman mga katsuyans. Tapos dito banda, oh, nag-anag mga katsuyans, oh. Nawa. Anagaw na to mga katsuyans, oh. Ito mais natin mga katsuyans. Yung lang snack natin ngayong araw mga katsuyans. Mais. Tapos dito, nawa ko load. Tapos mga katsuyans, ayan oh. Ayan mga katsuyans, na. Oh, kita niyo mga katsuyans. Oh. Mais. Di pa naluto mga katsuyans. Si Mrs. naman mga katsuyans, oh, nagwalis. Sige dai, walisan mo na. Woohoo! Brado! Muna trabaho na to mga katsuyans sunod lawa. Dirahe! Puti ko nung wait na napita. Napatay na mo ka, tabay sulah-sulol pa. Ayan mga katsuyans oh. Uhey! Yan na! Yan ang mga kawayan natin mga katsuyans para sa bubong natin mga katsuyans. Bubong, I mean sa dingding natin mga katsuyans. Yan. Ayan oh. Panyawan na pita. Luoy kayo mga trabante mga katsuyans. Ayan. Mga kawayan natin mga katsuyans oh. Oh.
Ayan ang suda na mo karong ito mga kasuyan. Yan ang ulim namin. Oh. Tinibok na manok. Ulim. Tinibok na manok mga kasuyan. Ang ulam namin ngayong tanghali mga kasuyan. Ayan o. Sarap, sarap, sarap. Tapos mga kasuyan, siya na o. Uy, lansang yun. Nailansang dia. Bakay. Asa mo to? Hindi na gusto itaguan. Yan ang trabaho sa probinsya mga katuyans. Malayo sa lungsod, sa bayan. Oh, ayun oh. Mais, mais, silog ba? Woohoo! Ay, oh. Oh, mangyarit eh. Ano oh? Tumba na. Kaya din yun. Hey! Patay ng untol mo na yung sundang ya. Ay po, lagi gani. Habol. Yaki lang. Yaki lang. Kayong. Kalusin mo. Yaki lang. Yan. At ito naman ang pangalawa mga tuyans. Yung pangalawa natapos mga tuyans. Ayan o. Kamuta Lin. Kamuta. Diris kamut itudtod ng kwan. Kasi mong apo na kami kala. Ah, grabe ah. Pag-aakay oy. Tulo lang na, tulo. Tulo lang na. Kaya pili orang mo itong dagpo mga kuwan. Kawatin ay. Kawatin! Duharay mga kamit aray. Isa sa Kamay na usa. pwede yung gunig-gumitun sa tubangan. Sa matiri-tiri. Amad na pugar mo ba? Kabakaran. Di na ana diha. Mga katsoyan so. Duol maging naog siri. Tidak ko asta. Nagpaso ba ron daw? Oh, graduation na. Yan. Yung ka ba nyo nag-graduation na matasang? Virtual naman ron. Bisag-asa na makita. Mga katsoyans. Muna ako. Muna yung magsasa mga katsoyans para sa dingding. Ay, grabe po. Ayaw. Grabe po. Ayaw po yapil silpon. Oh, grabe mga katsoyans oh. Yan ang ikuha natin mga katsoyans. Gawin natin na dingding sa ating bahay kubo mga katsoyans. Kawayan lang tayo. No? Kayali lang tayo. Kawayan mga katsoyans dahil wala tayong pambili ng kuhan. Kamarin. Ayaw, Deng. Oo. Ano kasi dito? Ang pagbiyahe. Away. Away. Ay padulin. Ayan ka nang yan nakadagko. May sakto. Sagbuhay at ibongbong. Hadlok mo ka sa ok-ok. Hadlok mo ka sa tanang kuhan. Magpalitan ko man yung sulignom. Isprehan ko ni sulignom yo. Inag-uga ni. Isprehan ko ni sulignom. Sabado. Oo, depende Sabado. Sulignom mo lang na to. Para hindi makaon sa kuan, hindi makain sa mga insekto or mga demonyong insekto mga katsoyans. Sulignom mo lang na to, sulignom. Nagbayanihan na mga katsoyans. Oh.
Pa isa na may silig. At ito naman ang isa mga katsuyan. So. Oh. Yan, grabe po na nakaigit ay. Yan ang master mga katsuyan sa paggawa ng kuhan. Kanang si pangalan ng atong kuhan. Sa mga katsuyan, sa. Yung tawag sa Bisaya namin mga katsuyan, sa. Kawayan na sa mga katsuyan. Oh. Ayan mga. Walang kayali sa Tagalog. Kawayan ang pangalan. Kahit anong klase nga kuan basta kawayan din. Kawayan. Kaya naman gani section sa kuan na. Saya din namin na. Ikan da to kayali. Bisaya din na. Bisaya na. Ay ba? To kayali. Eskwelahan. Walang kayali. Trinara. May kayali ba sa Pataka man lang. May kayali ba sa libro? Oo. Oh, kung may ganun, di kayali mga katsuyan, hindi na kawayan. Ano po'y kawayan? Oh, Kawayan dahil lunas. yung lunas ko no, lunas patong. Marami palang klase sa kawayan mga katsuyan. Tunok na kawayan. Tunokon. O mayroon palang klase, dami palang klase mga katsuyan. Yung kawayan may tunokon daw, lunas, kawayan, kayali, bagakay, patong. Ang dami palang klase mga katsuyas, kaya pala hindi tayo makakuhan kung anong klase ito. Kayali to, kayali. Video. Ano, Ray? Dali. Buwa ng Ay, hawa, grabe. Ayan mga katsuyan. So. Ato ipukusan niya ito mga kaigsunan. Malabhitan ko sundang ha. Ayan mga katsuyan. So. Naglihok. Ayan. Kaya pa sa mga katsuyan. So. Uy, sa nabulit sa sundang. Ayan mga katsuyan. So. Yung isa mga katsuyan. So. Yan mga trabante natin ngayon mga katsuyan. Sa araw mga katsuyan. Alam mo yung mga katsuyan, nagmadali kasi si Mrs. Tuyan, ay gusto niya dito na kami tumira sa bundok. Oh. Para daw may makaanak na kami mga katsuyan dahil 10 years na kami nagsama sa Mrs. ko mga katsuyan, wala pa kami anak. Ang lamig kasi ng temperatura dito. Oh, ang lamig daw kuno, ang lamig daw. Oh. Ayan mga katsuyan. So, 10 years na kami nagsama nito mga katsuyan, pero wala pa kami anak. Kaya nga may naisipan namin na dito kami tumira sa bundok mga katsuyan. Baka sakaling magkaroon kami ng kahit isang anak lang mga katsuyan. Kung pwede nga siguro triplets or kaluha, kambal. Kung mayroon. Kung mayroon pa manggani siguro quadruplets kung mayroon pa. Oh. Yan ang gusto namin mga katsuyans. Kaya gusto namin tumira dito sa bundok. Oh, yung pangarap namin mga katsuyans na magkaroon ng anak. Kaya naghanap kami ng paraan. Libre lang mga. Oh. Nagharap kami ng paraan mga katsuyans na baka dito na kami makabuo ng isang anak mga katsuyans. Or baka, oh. Dito sa bundok dahil walang kapitbahay mga katsuyans. Yung mga kapitbahay namin, yung mga ibon lang, mga has. Yun lang mga katsuyans. Ahas mo na sa Tagalog. Oh, ahas. Ahas mga katsuyans. Oh. Tapos okay. Excuse me po. Ayan oh. Yan lang. Oh. Oh. Mga katsuyans oh. Medyo maganda-ganda na tingnan mga katsuyans na kuha na yung bahay kubo natin oh. Na mayroong mga kuha na. Lalo na siguro mga katsuyans kung kuha na. May dingding na mga katsuyans. Ayan oh, si Mrs. mga katsuyans oh. Oh. Ayan. Okay. Panate. Ayan. Oh, bira. Ako muna ba rin ka? Ang lupit, hayangon. Kapaan lagi mo batan. Para man lang hinuon.
Ayan mga katsuyans. May baringga na. Aray. Sarado akong baboy. Ayan mga katsuyans oh. Ah, Yan ang ulam namin ngayon mga katsuyans. ang oh my God! Wow! Uy, wali ka napitan din kay Yan. ano si Tara. abot. Oy, oh. Yan ang mga katsuyans. Tibok. Ukban man, ukban. At saka yung isa mga katsuyans. Ayan. Uy! Woohoo. Sige na! Kari At ako. saka manok. Sinogbang baboy. Let's go! Kain na! Bala, sudan ako. Lusan na luto mo. Let's go! Wahay! Yan mga katsuyans! Mag-umpisa na tayo sa pagdingding! Ayan mga katsuyans! Trabaho tayo, magtrabaho! Mga katsuyans! Yohoy! Nagsugod na mga katsuyans! Nagdingding na may mga katsuyans! Shout out sa mga viewers ko diya, ang mga regular viewers ko nga nagatang aning vlog. Oh, thank you. Shout out ninyo labi na diya sa Petron, Merida Branch Petron. Shout out sa tanang personnel diya, akong mga amigo. Shout out. Og labi na sa dito sa akong soke sa bakery nga Daika Bake Shop. Shout out. Labi na tong tanan yung mga personnel diya og Crispy King. Shout out. Og sa Holy Family personnel. Shout out o sa Danros personnel, Danros Bakery personnel. Shout out. Mayong hapon o mayong adlaw. Good Saturday mga katsoyans. Wow! Adino na. Og labi na sa akong mga team Leti Vloggers. Shout out ninyong tanan lang akong mga amigo diya nga mga vloggers. Shout out. Og sa Merida Vloggers, shout out ninyo tanan dia. Oh, sa. Wow! Piskal. Og labi na ni attorney ni Piskal Edward Sandoval og ni Ma'am Luila Sandoval og ni Louie Sandoval. Shout out. Salamat sa inyong palaging panonood sa aking vlog. Thank you so much. Magandang Saturday sa inyong lahat. Og kang Mama Rez Tahilog ni Junard Tahilog sa ilang anak nga si Tim Paulo ang maayo mo daog motor sa motocross mga katsuyan. Shout out niyong tanan dia og libay na ni Itad o nga tong amigo nga si Itad Vlogs, Itad Perez Vlogs. Shout out. Thank you so much sa inyong panonood. Hello. At dito na kami, nag-umpisa na. Let's go. Wow. So, makita itong lupot na kiyana. Sa. Kita matay ba ni mama ak man ni. Koy, kani man din ning baknet. Usa man ning ulo? Tabili na naggawas ang papel. Kana, kare may punuan. Tinahan na oy. Ha? Kare may punuan, nagkuntinan. Kana ana. Siguro nang Palibot. Tanog, Manila paper. Shower curtain. Ikaw mag-alala. Para dire. Sa unang sukod. Siya, babaw na po ni bako. Tawag sa baring nga rin. Walo pa man na kabo. Aw, walo uno. Kagagmay bahihi. Kalam ay baani. Ito na naidako-dako. Wow! Mga katsuyan! Ayan, tubig na yan. Ay, gusto ko bangan ha. Ah, grabe. Wapagay po yung balay. Nanay, lawa-lawa. Hey! Ang lawa-lawa! Saan dapat? Ay, ay. Ha? Oh, sige, gamay. Oh, kenara. Kita na yung kangay mo na ng malmal.
Okay. Di atong kanan atong brasa sa bus. Kayo sa pang panak. Ayo kay kuan nato sa diri kay Armulaya ba. Ayaw lang sa dadi ang agal. Ay lang lagi kulok. Paminaw na gyud. Pero makaagi ta. Ano? Taas na naman diri babaw. Ayan na mga katsuyans. Tapos na ang kabilang. Wehey! Wow! Tapos na mga katsuyans ang isang kuan ang pika side mga katsuyans. Tapos na sa pagdingding. Wow! Swan ng dingding. Oh, Ng bahay Ayan. ng Choyan. Wow! ayan mga katsuyans oh. Yan. Nanay, helicopter! Uy, may helicopter mga katsuyans. Saan ba kayo banda? Ayo karon. Bye-bye! Asa na? Di makita mga katsuyans. Asa na ka? Mga hinanib yan ikon. Ayan mga katsuyans. May dingding na. Hey! Tapos oh. Yan. Buka mga katsuyans, buka. Wala yun kay ikasaksa ro nana. May man ka na saksa o tugot mo o ulas kay. Kahit na. Tarang! Wehey! Ayan na! Ayan mga katsuyans oh. Sa wakas mga katsuyans, nakatapos na gyud. Ayan na mga katsuyans oh. Yan ang product ni Mr. Chuyans. Woohoo! Hay. Putunoy. Baton? Ano ni? Batuan? Oh, di Ano nangyari dito? Tangin na ay tangin. Masira yung kahoy natin mga katsuyans. Maluktot eh. Umaluktot yung kahoy natin mga katsuyans. Balatan natin itong kahoy mga katsuyans para walang bukbok. Hapot pa na. Ako pinalit. Ito sa Kambalong. Lagang mais mga katsoyans. Ayan. Nilagang mais yung snack namin ngayon. Tapos kaninang alas 10 mga katsoyans, yan ang snack namin. Yan o. Inanap. Inanap. Ang manok. Tapos ngayon alas 12:30, alas 3 mga katsoyans, yan naman. Oh. Mais. Okay mga katsoyans. Yan lang muna. Oh, naka-dingding tayo sa kabilang portion mga katsoyans. Tsaka kuhan tayo. Yan. Ayan mga katsoyans, oh. Mahinga mo na ang mga panday mga katsoyans. Yung mga worker natin na mahinga mo na katsoyans kay Ayro. Ayan. Ayan mga katsoyans. Why? Wa dugay naman na kayo, managilabahan. Oh. Yan mga katsoyans, oh. Yan. Wow!
Yan mga katsuyans. Yan muna ang update natin ngayon mga katsuyans. Yun muna ang natapos natin ngayong araw. So ito lang ang vlog natin ngayong araw mga katsuyans. So salamat sa inyong panonood. Thank you. Magandang hapon sa inyong lahat. Wehey! Tanaw no. Siya ba? Ang kilid kay kuan ba ya? Uy, kadakan ba ng picture? Uy.